San Fernando, Camarisol. Pumunta si Carlos to San Pablo. January 20. Alas 8:20 na kami. Ikot lang, February Paano na ba amigo. Walang Valentina, amigo. Ah, Wala pa Valentina, wala ng February. maghanap na natin ng Kabalitina. May February na. Ano? Wala na tayong Kabalitina sa biyahe. Pagsaday. Magdala lang ka na ng bulaklak para ipabigay mo sa pasahero. Ang baka na. Francisco. Halos kalating oras din tayo pala nagtakbo-takbo doon. Alas 8 tayo pumasok eh. Sabi na. Saan nakakain? Ano yan? Ilabil na yan. Diyan sa Kwan, sa Limanan. Ilabil? Doon sa kainan nila. Banglo na. Doon na. Ayaw, mga pala sa hapon. Nagrahe lang. Diyan baka tayo nakain nun. Sa hapon nga pala. Nalimutan mo lang iba. Hindi mo nabutan na dyan tayo nakain nun. Hindi sinabot ko dyan. Diesel, dyan na rin nakain. Inabot ko kayo ng cheer nila. Tapos dyan, diesel sa hapon. Ilan taon ka na ito sir sa Biga? 2013, umpisa. 13. Ay di, kailan pala si Sadya? Oo. Yan, dyan sa Nandun na si, ano sa inyo? Saan lang Ha? sa atin? Nagpintrang ko yun, di ba? Oo. Kasabayan ko pagbalik ko, Oo. 2016. Pero wala na, dilbol na siya. Ha? Nagpaalam na. Ganun ba? Oh, tagal na, nung pandemic pa. Ay, friend. Na-stress na rin sa tambay. High blood siguro. Pandemic. Hindi, kuhan, may sakit sa parang bituka. Yan, taga Bato yun eh. Oo. Sadya. Oo, Sadya. Si ano, si... Natimiga din, na Blandel po. Pinilo nito. Ay, si Juan, kailan Madrid, kailan mo? Ha? Madrid. Madrid? Oo. Hindi, ay, hindi si Madrid yun. Pero, kailan mo sa Madrid? Hindi ko nabutan. Kaya medyo bigay. Hindi ko nabutan, Madrid. Ah, Sumayaw. sumayaw. Oo. Oo. Sumayaw yan. Nasaan na Nabutan kaya ko yung yan. sumayaw na yun? Nasa Victory daw. Ako tinatanggap sa Victor eh. Ha? Ako tinatanggap sa Victor eh. Oo, siguro. Bagong landas na. Lagi nakapulo yun eh. Sumayaw eh. Alam sa samba. Nagpartner pa sa ni Ablon. Partner ba Ah. dyan? Hayop na yan. Puro mga dragon. Partner sa HRO6 na Oo. dalo na. Oo, tayo na. Lagi yung kinding-kinding na yung si yun eh. Sumayaw eh. Parang badingin maglakad eh. Tapos, pag nagsalita, marahan din. So, laging pansamba niya. Ayun ko, ubos na yata ang ngipin nun eh. Oo. No? Daw. Sumayaw-yaw. Natawa na ang mga tao. Mas may ibang biyahe natin, ano, ikot-ikot. Oo. Yan, si Buena. Oh, buhay na. Yan, mga veteran din dito. Kaya ka. May kumaya ka. Dalawa na tayo ito. Huwag sila tayo. Basta ganun yung takbo, magmanok-manok ako.
Ako din yung bagal. Oo. Yung ako hindi maka-overtake. Hindi ka makapaglaro-laro eh. Hiro pag yung Cambio. Hiro pag yung bilong-bilo, bibigyan ka na ubin lagi. Tarap. Nung nakaraan, papunta natin dito. Ako lang, sulo ko lang daan. So, kaya na. Barok manok ako eh. Tapos ulan-ulan pa. Eh, nung nandun na sa lagay, bumaba na tayo, di ba? Ayun, may kasabayan na. Tanggal ang mga manok, nawala ng mga manok. Sumalis na sa daan. Para na. Pas-pas na eh, baka masagasaan eh. Tabi tayo dyan, tabi. Ay, kanin piti si Migo. Punta wala kayo nabili pong manok-manok. Bilhin natin yung kanin. Oo, wala akong manok-manok eh. May natira kami kanin dyan. Wala yung kanin sa labas, yung balot-balot. Kainin ko, wala nang ulam-ulam. Kain yung kanin, walang ulam eh. Masarap pa nga kanin kahit na walang ulam. Manamis-tamis eh. Kaya alam mo yung sa truck yung bayaran nyo, kinukot-kot yung kuyukot na kayo. Naamoy. Oo, ganyan sila eh. Sabi, oh! Kinakawad yung puwit. Tapos kinagay sa ilong nyo. Ising naman eh. Yung kami naman, Ikaw yun. sa ko, si Loloy, namasid, nabagal yung katak mo yun, kaya mamarok lang yun. Hindi kaya nukot-tukot naman sa pundubi niya. Natuwa talaga yung Jen Buller nung pamaliw pa. Paano yung ganyan? Oo. Bababa pa yung din sa makita. Kiyasal Oo. ganyan. Pero paano? Tuto na yung ligo ko. Tuman ko lang sila. Inaagaw na ligo ko. Magmanok yung taputa rin. Tapos siya dati ako na yan. Bulan. 1 day 2 day. Sa nabuhan. Nasisinas ng lubinta yan. Ako si Biniswell yung dati pa yan. Kasi lutat. Cruiser mo na lahat yan. Kaya si Ligo pa inawili na may tabular eh. May regular na pangarap sa tabular yung Tanggunisa. So, may doon sa silk kinakarga yun. May sila, mga pakit niya kasi sa mga pakit. Hindi veterano driver. Yung veterano, hindi naunahan ka pa ng lusot. Santa Cruz. May nakaparada ng truck. Kanan. Hindi ako basta na overtake ka na pagka... Galing sa kaliwa. Hindi ko makita. Loaded oh. Hindi ko masilip. Ako naman, di na ganun ako pero... Ako masilip ako, dandahan. At dahan-dahan din pagka nasilip ko na sa karoon natin. Oo. Mamaya. Yung kasama ko. Pagbuka mo nga nga, mayroon pala nakaparking, patay tayo dyan. Yung kasama ko sa bar niya, nalumipit sa Jack, gas din sa Jack. Takbol yun ba? Oo. Pareho silang galing Barney, si Nilo at si... Siya rin nagkagsitihan. Pagdating sa Jack, nagkataon na sila na magkadubol. Oo. Tayo pala yung papatay din sa konduktor. Sa Chaong, nakaparada pa ng truck sa kanan. Galing kaliwa, bumanat ang kanan, overtake sa kanan. Diretso agad. Pag gano'n na ipwit na nung mga nagkagabakan. Diretso siya agad. Oo. Pangit yun. Patay ang konduktor. Diretso ka dyan. Si Narnilo, kung kalilihitan pa man yung anak dalawa. Sa tuwa nila at sila nagkadugulo ulit. Yung pala ay ang araw lang yung nalagali ako sa... Binigla kasi niya gano'n, na bilong-bilo siguro. Sa may kanan, may truck na nakaparada. Yung yun. Pablo na May tulog si Pugi. northbound. Tulog yung doktor, may nadali. Pero kasi siguro yun, makakatakbo yun.
pala dyan ito. Meron? Ano, daming tubigan. Ah, yung mga truck. Kaya tayo walang tubigan, ano, yung maluwag sa At sa oras. Cherry, walang Wala tubigan. kasi pag binabali may tubigan doon. Walang tubig sa Cherry? Wala. Dapat yun ang pinagagawa ng mga kainan. Oo, masiyap Kamo sa Inos, meron. Masiyap eh. Kamo yung si Andre, no, pumasok sa Inos kanina, nagtulig lang yun. Full trans. Oo. Eh, nakain din sila dyan. Ayun yan. Oo, pagaling bulan na pasok talaga sila dyan. Nakain. Yung ano sa bulan. Oo nga, tinutubigan ba talaga nila yung bulan? Kaya may handa silang kurs lagi. Mag-ano nga ako ng ano, gagawa uli ako ng imbudo para manumano pagka talagang wala. Masali na mo kahit 2 timba lang, Ha? Oo. isa lang walang tubig. Ayaw nagchat na may ganito. Sisira kasi yung pump. Pablo, natambo. Sisira kasi yung pump ng ano niya pagka ano. Pag Ay, lahos ng may tao. Sabay na. Did yun nung lusot doon. Yung makanto na yun. Sakwat. Oo, yung... Pasakaw? Pasakaw. Mayroon na dyan dito. Lusot? Pasakaw? Oo, yun. Wala. Ay, ba pala yun? lampas na. Oo, lampas ako. Apple na yun. Yung Kapot ko na. gustuhan ng SPG na mamutong dyan eh. Gustuhan na. Tirahan yung mga van na truck. Wala ka yan. Truck. May kumutay ang mga yan eh. Ang giling ang kumutay, tapo pa sa yung mga pisinto. Parang nagre-rehab na sila ng bus dyan. Yung LLP. Oo, dyan. Madibilgan niya yan. May RUDS na nga sa loob. May paggawa. Parang may gawa ano sila ng bus Oo. dyan, ng body. Ang mga tao dyan yan, oh, galing Del Monte. Yung baka yung mga tao ni Mr. Roger. Na, Dati ano, siguro sila Alvin na nandiyan na. May mga tao din mo dyan. Nandiyan sila din. Baka si Engineer, nandiyan na sila. Engineer Alvin na rin, yung dating engineer Oo. na. Yung anak na yan, oh, ni Roger. O yung gumawa doon sa isuso na ito magbilaw. Ilan sa sila gumawa dyan? Galing Del Monte. Sina, ano eh, Ah, si Kuhan, galing Del Monte. Luwan, galing na yung Luwan dyan eh. Mitat. Litat. Nawala na kasi Alvin na yun. Mga tao ni ano yan, ni Soldier. Roger. Yan si Mr. Roger, simple lang. Ano? Nasa kayo niya sa bus, akala mo walang kwarta. Milyonaryo. Hindi yung milyonaryo mo sa traktor. Ay, nagkundo yan sa Manila. 4 na kundo. Nasa kaya sa bus eh, akala mo yung gusto lang. Ay, magkano ang kundo ngayon? Mababa ang 4 milyon. 2 milyon. Napatay na yung Mr. Roger eh. Makati, 2 kundo.
Piris ano. Oo. Tangkad na yata ni Piris, bata pa yung style na yun. Wala lang pa sampa. Kung ako'y nakahiga. Tumawa na nga pala kay Titi yun. Sinabihan na ako masakay siya. Nawala talaga sa isip ko. Buti na isiwang brand niya. Ngayon hindi ko makarang hintay ng hinto. Lampas yun. Hindi ko din sabi ko sa'yo. Hindi ko maalala. At tinawagan ka. Si Titi tumawag. Hindi alam ng ganito eh. Sabi ni Titi. Meron pa sakay daw si Piris. Unang ligas po doon eh. Tama. Hindi ako puupo dyan. Buti biglang pumarang kayo. Sabi ko, sayro mo. Pagtingin ko si Piris. Kaya ko pasahero. Si Piris nga pala yung nakikisa sa akin nga pala kay Titi. Eh, nasa gitna ko eh. Pagkalapit ng bahay nila, no, Piris. Ano pa si Coriolis. Piris, pagkalapit na yun ha. Bilis din na wala ni Coriolis. Nakasalakas bigla rin lang. May nakuha ba yung pamilya ni Piris sa Liga? Ayaw ko kung nakuha yun. Tagal mo. Tagal ni Coriolis. Ba't paano yun? Ha? Sakit. Sakit? Oo. Wala. Ang dugo mo sa Ichiro to, mahina naman pa niyo. 2 taon na ngayon ano? Oo, dalawa to. Full star, o wala na rin yan. Binta na rin yung full star na yan. Wala na rin pala yan. Oo, bibinta na yan. Wala ka ni boss. Ibili niya, kaso lang mahal na. Kasama mo yung implado yan, babayaran. Magulo din pala yung ilista na yan eh. Kaya pala. Para naman ko. May union din, gulo. Gulo din yan, may union din siya. Para normal. Yung mga truck na yan, pag kayo di mahilig mag-overtake, yung mga truck na yan, papatalay sa isa daan. Yan, butog-butog. Si Oris, takot mag-overtake yun. Ano yan eh, takot sa dyan si Oris. Masyado maingat. Partido, dadating kami ng Sitio. Kaso siya ng galit. Manga, first street, second street. Saka na kami niligo, alas 4, doon na kami. Pag-iisip ko, ano saan na? Alas 8. Sitio. Gising alas 8. Ano saan na? Sabi ko, pusit. Galusan. Tuloy. Hindi namin, alas 2 na. Ligo. Sarap ka, ano, di pagod. Ligo, laba. Dito sa bulan, hindi tayo makapaglaba. Nanilaw yung mga damit ko doon sa bulan. Tulog, kulang pa. Oo. Dati, nung may luto pa tayo doon. Ordinary. Tama lang yung bulan sa taga-bulan kasi pagdating nila, handid lang ng damit yung asawa. Hindi dapat sa bulan. Gawin tatlo. May lutaw, nakakapahinga ang mga bus, yung mga kasukasuan, napapahinga, wala eh, talagang rugadong-rugadong. Mario Diaz na nanahin ko. Hindi ko nakakain dyan yung mga taga-isang dati, sabay namin, dami nun. Oo. Francia, dati sabi namin yung pagkain.
switch ng busina kaya lagi nahapakan. Eh, gusto rin pala niya mag-converting, no? Huli yung dino. Walang laman yun. Walang laman. Walang lawa, tapos alos yung laki ng umakin na to. Tapos yan, wala mang galing bus din ang driver niyan. Oo. Kasi ganyan, alam mo nung patakbo ng galing bus talaga. Kahit sa truck. Diyan pala. Iwasan. Ayun, One way pa na to. Ako pa yun. Ilaw-ilaw ka na makikita-kita. Kalukuhan. Patabihin mo pa. Patabihin nga kayo para magbigay daw. Ah, Patabihin para magbigay. tuktok mo nga yun. Bumistop ka dun. Kung stop light. Tayo ng ganda pa man ng kasara dito, binakbak na oh. Iyan ang mag-alaga. Ano, ganda pa ng kasara oh. Na-damage lang yung basagin yung kabila. Naku, tinambakan na lang. Eh, dito talaga binaba. Taka ng ganda. Paran. Istapin pa yung bilong-bilong. Ay, tabi nga para makapaglagay doon sa baso nila. Eh, tsaka nakago. Kung nakapula na, eh, tigil ako. Nakago man. Saka nasa, Tumba, saka tumba. nasa gitna tayo. Pag in-stop mo yung niya doon, ay may traffic yun. Pag tulog yung kabila, nakakagod ka lang ang Yan, yan nga, pasero ko to. Zero na. Talbos na. Lokal. Pamuk yun. inaangan ng trailer. Haba ng mga truck na to. Inaangan. Buntot-buntot pa. Haba, oh. Yan ang nababatraffic mga truck. Sabay mga truck. Paano di mababatraffic yung mga yan ay ganyan. Sunod-sunod, di nag-interval. Kaya ang hirap lusutan. Tapos mga sunod pa yun. Tapos ang didikit pa mga 10 private na takot ng overtake. Eh di ako kabana. So, tapos Makasingit. kung britingan mo, biting ka, hindi ka na papasokin. Tapos galit pa. Eh, hindi alam sila. Sabihin mga balasubas, eh, hindi mo ba? Sila kamuti, hindi mo nasubas ang Sasabihin, para subas yung mga bus driver. Eh kung tayo magsunod-sunod na lang pala, di hanggang Manila tayo. Kung magsusunod tayo niyan, hanggang Manila, ganyan. Kawawa naman yung pasayro natin. Kung sila tayong. Buti sila lang maabala. Eh, ibig sabihin natin gano'ng karami ang naabala nila. Lalakad pa sa Maynila. So, may mga trabaho kaya, may lakad. Eh, tsaka isa ba, karga nila, hindi tao. Walang madidelay sa kanila, kaya tapos... Hindi na ihi, hindi na gugutom. Iba lang kung mga pag... ano yung kalaway. Magkapag-komenta na. O kaya pag may ano, hindi ako na-high blood. Di ako nagbabasa ng mga Ah, buhay. di ako. Hindi na maya ako yan. Ako'y napatol. Sabi ko, nakakita ko ng comment na hindi maganda. Ako'y nasagot. Nakasagutan ako dyan yung sa Alps. Yung sinda ng Alps at saka ng Ilabil. Yung Ilabil yata trucks. So, Darandawag ha. Yung tumutok yung gulong ng ano. Yung mga balasubas
laman yan. Makipagpasan yan. Di ba? Kaya nung isa ngayon, pag natatanong, walang laman eh. Ayan, kayo Tapos- yun tayo no? Tapos pag gusto sila mag-apply sa bus, ang babae, Oo. ang basang sisiw. Ang babae pa nag-apply sa bus. Oo. Pugsit! Pag walang trabaho, tapos Apply ko dyan sa bus kaya wala nang biyahe sa truck. Pugsit na yan. walang trabaho. Mag-apply ka lang. Wala ng trabaho, mga gusto mag-truck, mga bus may bakante, babae. Kaya ba't magkakaibigan tayo dito sa daan? Dito magkakaaway kasi tayo lang mga magkakampihan dito sa daan. Parang pares na yung nabubuhay. Amigo tayo, amigo. Yung nangisip mo, kalaban mo yung kapwa mo driver eh. Pag nag-apply ka naman, patutulong ka, patutulong. Patulong mo dyan. I-apply ako dyan, pag silbay ka, mag-apply ka lang. Malalaman mo naman doon kung may kailangan. Driver ng Philippines. Kaya yung truck kayo, no? Yung puti. Plastic ko. Kakaliwa ko. Gumit-git, kaya mag-overtake pala. Busina. Pumatay ka lang dyan, walang problema. Tinisting ko kanina doon sa kasiguran. Tuwid na tuwid, bilo. Oo. Matarte parang hindi natitigil. Oo, ayun pa. Parang Parang, matarte na, parang hirap na kontrolin. parang mulutang na sa akin eh. Parang tutang na. Pag hindi nakakapit ang Sabi ko pag may tumawid dito, yari ako murado, wala nang pag hindi nakakapit ang preno kasi nga parang lutang na siya eh. Tinisting ko kanina ay walang manong. Kahit yung 120. Hawang-hawan, kanina. Nakababa ka ng tuwid sa kasiguro na yun. Oo. Pinumularo-laro ko, tarte, tarte. Pero iniisip ko yan, nagputik na daw ng preno, talagang parang hindi ko na kayang pigilin. Oo. Pag may biglang halimbawa Hindi ka na makapitik. wala na, hindi ko kaya. Kailangan talaga lugir. Oo, kaya sabi ko, Kailangan talaga lugir kampyo. hindi gaya nung takbo mga 120, kaya kong pigilin, 115, 100, na kaya mo agad pigilin. Yung parang ganun kabilis, parang hindi mo na kaya pigilin. Tsaka parang Lutang na lutang na. Lutang na lutang eh. Kaya ang preno, dulas. Dinisting ko. Dulas ang gulong. Ulit talaga. Kaya nga, hindi mo papatigil ang problema. Kailangan, mabilis ang kamay mo sa karate. Karate ba? Oo. Mahina ka mga karate sa manubilan sa kambyo. Yan. Lagi kang iiwanan, hindi ka makaka-overtake kung mahina ang karate mo. Kailangan habang nakakambyo ka, hindi gumagalaw din ang kamay mo sa manubila. May partner ako dyan, hindi makakambyo pag hindi maka Tuwid. ikot sa manubila kung hindi dalawang kamay eh. Eh huli ka na magkambyo. Di ba? Tayo nga, nakakapagkambyo nakain pa eh. Oo nga. Yung hawak isang kamay, nakakambyo eh. Yung hawak Oo. na, yung Nakambyo. paghawak natin, yung pa rin ang pagkambyo eh. Gaya ng kurbada, hindi makakambyo pag kurbada. Kailangan talaga dalawang kamay ang hawak pa. Yan din tinitingnan ko sa driver. Pag ang Tas, driver ay Bitin ka na. hindi makapagpalit ng kambyo sa kurbada, wala yan. Oo. Gagagaling yan. Hindi yan. Wala nang pag-asa na maaga makarating. Oh. Pero pag nag-arate ka dyan sa kurbada, iwanan lahat yan. Pagpulpugiro ka daw, pero pag isa talaga yun din ako iwan. Yak. Mas pili ko yan sa pagpugiro kaysa kabado yan hindi pagpugiro eh. Di ba? Kaya ako Meron naman yung mga pagpugiro, mahina ang kamay. Hindi na makakambyo sa pag biglaan na, hindi na makapugiro ah. Kaya ako sanay mag-post sa truck na talagang pagka bawas agad. Oo, Mga buhuna. pagka baba ng RPM, Bawas. nauna na yung kambyo. Para... Huwag mo lang bigla para hindi kumadyo. Tsaka yung preno mo, hindi persado. Oo, hindi masyado preno. Dandahan lang bitaw. Kita mo pag naglugir tayo, hindi mo maramdaman naglugir na eh. Kasi Pati pag- nasa tamang RPM eh. Pati pag-arangka. Wala niyan oh. Pag mo na agad oh, kwarta oh. Pag babari, abante niyan, abante ka na rin, hindi ka maiwanan. Kung huli ka na mga kambyo, wala, lagi kang iwan. Nakarangkada na hindi ko nakakambyo. Nakarangkada rin susundan mo, hindi ko nakakambyo. Oo.
Oh, Kasi ang kamay mo, nakakapit yung dalawa eh. Tapos yung kambi mo mataas pa, di na ugot-ugot mo ano. Maninigas ka na eh. O yung... So, dyan o. Kami agad. Para pag abante niya, sabay kayo. Sabay, oh. Yung babago ka ng kada. Oo. Hindi ka maiwanan ng malayo. Kaya wala kang pag-asa maka-overtake yan kung ganyan. Kung mahina ang kamay mo. AMB. Yan, mga yan, mabilis yung magampi yung mga kagilabili kasi hino ba yan kung mabihitin ka niya konti. Wala eh, bihitin ka talaga dyan. Tama ka niya yung Parang ano lang din yan, Daiwo, bis. pag binuksan mo yan eh. Ganyan lang kaliit yan. Pag binuksan yung pit, may loob na loob din. Oo, papasok mga yung mikiri ko dyan eh. Loob. Ganyan yung Daiwo ko. Bis. Kaliit lang pero may turbo lang. Ayaw ko itong ganito, may turbo ba ito? Oo. Aliit ka ng turbo nito. Kaya ang turbo ng liit. Ayan lang. Kaya no. Nag-ahawak ako ng hino dati, Arki. Malaki pa yung turbo ng Bako. ano. Malaki pa yung turbo ng mga twin heart natin. Ah, Malaki turbo twin heart natin. Kaya anong tanga ka dito, napakalakas ng karangkada. kaya na. Gusto mo may uber, karangkada pa lang, ibukang mo na. Sorbul na yan. Aray, Mindanao. Rizal. Yun, Rizal. Madami na pa. Oo, marami na no, Rizal no. Ganyan yung mga may Ilociti. Oo. Sarili pang niya, sarili pang yung ngayon. Oo, Yan eh. sarili pangalga. Oo. Sila ko ng manggaan niya sa ano? Sa Davao. Ginsang Davao. Sarili manggaan. Hindi nagkakarga sa iba. Sa sarili ng iba. Pas-pas mo yan, mapatakbo mo yan. Supply ng mangga dyan sa Bicol, sa Marabis kanila galing. Eh, so,